Ma'am, may tatanong lang ako. Ikaw naman pa. Nagtanong ka kay Sir Yorsky, magtatanong naman ako. Yeah. So, ano po yung ma'am? Gustong gusto mo? Dots or dutes? Maglilibot tayong dalawa, kaya diwata sa'kin ay sumama ka. Sobrang ganda mo, si Ultimo to Black PH ay naakit sa'yo. Di makapaniwala sa taglay mong kagandahang bukod tangi sa iba. Yan, hello guys. Good morning sa inyong lahat. For today, pupunta kami doon sa Alcala. Kasama ko pala si Sir Moto Yorsky. Nagpasama ako sa kanya. So, nandito ako sa plaza ng Asinggan, yung plaza namin. So, wait lang natin siya guys. Few inches later. Ayan, so guys, nandito na si Sir Yorsky. Ayan. So, pupunta na kami doon sa Alcala para kunin yung long sleeve na pinaprint natin sa Di Calidad Printing Shop, number 140 San Pedro Ili, Alcala, Pangasinan. Honored by Sir Alfred Watermax. Ayan po. So nagpagawa po ako ng 3 piraso, medium, large, and XL. Ayan. Tapos nagpasama ako kay Sir Yorsky. Ayan, nandiyan sa likod natin. Tapos may naghihintay na kasama natin na si Sir Prex from Santo Tomas din siya. Naka R15 version 3. So, yan guys. Ay, makulimlim lang pero sana hindi ulan dun sa bayan ng Alcala. Doon na kami sa Villasis. Kaso medyo umambon na. Lumalakas na po yung ambon. Doon na kami sa bayan ng Villasis. Nandito na kami sa Santo Tomas. Kasama na namin si Sir Prex. Ayan. So, tara guys. Yan. So guys, nandito na kami. Bumba tayo para marinig ni Sir Alfred. Anyabang mo, angas mo. Yun, dito tayo. First time na matitignan yung mga motor ni Sir Alfred. Ayan, oh. Nakikita ko na yung Ducati. Wow naman! Wow! Wow! Street Fighter, ang dami. Grabe, ang motor ni Sir. Yan guys, dito na kami sa loob. Ayun. Diyan na si Sir. Si Boss Alfred. Ayan Sir. Okay lang Sir, nabutan ng ulan. Ha? Uy, Villasis lang kayo! Binalala ko sa'yo. Ha? Ay, binalala ka ba? Villasis lang yun. Ako. O, sa kape. Ay Sir. Gusto niyo? Ay. Mare, radyo mo nga. Kape. May libreng coffee. Guys, maglato ba kayo? Tapos. Kumain na ako sa bahay. Tapos na Sir. Tapos na po. Yan. Tapos na po. O, kape na. Kape na lang Sir. Ay madumi Sir. Always change your lens.
coffee shop. Ayun. Oh. Soon to open yung coffee shop ni sir. Guys, ito na yung sinasabi ko na nagpagawa tayo ng long sleeve ni Sir Alfred Watermax. Siya po yung may-ari ng Decalidad Printing Shop. Dito ako nagpagawa. Hindi lang yon, siya yung may-ari dito sa Watermax. So pasok na tayo guys. Ayan. Ayan, pasok na tayo. So guys, ito na po yung pinagawa natin na bagong damit natin. Decalidad Printing Shop. Ayan. So isusot natin. Anong size to? Large, tamang-tama. Ayan, guys. Natin sa application. Yun oh. Ganto oh. Ganto oh. Yun oh. Ayan, may gagamitin na tayo pag Yan. nag-vlog tayo. Yan. Ito yung logo niya, ang ganda oh. Ito oh. Yun oh. Tapos may, ito, napakaganda ng logo. Yun oh. Sa likod. Sa likod oh. Yun oh. Parang read for speed yung design ah. Ayan. Pero bro, alam mo nagpaganda sa damit mo? Ito bro, 50 pesos discount yan kada sticker. May sponsor oh. Ay, oh my God! Ayun, no? Oh, yun oh. Wow, yun. Agad oh. Talaga, oh. May tatak pa na Sir Alfred Tatak ng bansang Watermax. tubig yan ah. Few inches later. in Pangasinan. Bro. So, ang president nito si Sir Alfred. Yun. Sige, pakita natin yung dito. Yun. So, diba? Quality. Gawa ni Sir, dito ko nagpagawa kasi alam ko naman yung gawa ni Sir Sir Alfred Watermax na quality po yung mga gawa niya. So ito na po yun, suot ko na po. Ayan. So sa mga gustong magpagawa mga ka-Andring guys, just kontakin nyo lang si Sir Alfred Watermax o kaya dito sa Decalidad Printing Shop. Dito lang po yan sa Alcala, Pangasinan. Po, Sir Alfred Watermax sa Naku, ako magte-thank you at nagpagawa ka sa amin ng damit. Ayan, sa mga ka-unring dyan na gustong paggawa ng damit, PM nyo lang kami sa Facebook page na Decalidad Print Shop. So ito yung quality. At meron tayong printer na Roland dito na Japan made. Isa lang yan sa Pangasinan. Ayun siya. Presyo. Guys, mga ka-Andring, ang price pala nito ay 850 pesos. What? Ang mura! Yan, ang mura. Tapos tignan nyo naman yung gawa. Full limited po yan. Yan. Okay. Butas-butas mga ka-unring. Ayan oh. Tapos doble yan tahe. Wow! Naon. Sana. Tapos ito oh. Oh, di ba? Quality mo. Oh, di ba? Parang read na mataba. Ayan. So, yun nga. Sabi ko mga ka-Andring, first sponsor si Sir Alfred Watermax. Oo naman. Suportahan natin yung mga kapwa natin vlogger na nagsusumikap na lumaki pa yung kanilang channel. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung nakasubscribe kayo sa kanya, may additional discount dito sa akin. Yun. Hindi lang yun, mga ka-Andring. Pwede rin po tayong magpagawa ng mga sticker natin. Yan. So, kontakin nyo lang natin si Sir Alfred Watermax. Decalidad Printing Shop. Ayan. Ang ibig sabihin guys ng Decalidad ay ang Deca, ang ibig sabihin ay number 10. At ang kalidad, ibig sabihin quality. So pag pinagsama mo siya, number 10 quality siya. So ibig sabihin, 100% 10 points. Sobra pa yan sa quality ng Lazada. 5 points, 5 star yun. Ito 10 star. Sobra pa sa 10. Oh, 10 star dito. Salamat sa Decalidad Printing Shop. My first sponsor. Ito na po yan. Guys, mga Andring. Okay. At saka Sir Alfred Watermax. Maraming salamat po. Very much welcome.
Salamat din kay Sir Frex. Kay Motor Yorski. Thank you, sir. Ano mo kasi motor yun? Kailangan malakas. Few inches later. Mag-aasawa na. May asawa ka na ba, Pao? Oo, meron na. Ma'am, pasubscribe po. I-video mo okay lang Ay. yan. Sanay sa camera yan. Ayan, ma'am. Hello po. Oh, tatanungin natin yung pangalan niya. Ma'am, pwedeng tanong. Ma'am, ano pong pangalan mo, ma'am? Alexis po. Alexis. Ma'am, ilang taon na po kayo? 23. So, are you single, ma'am? Of course. Single, ma'am. Ma'am, may gusto lang akong sabihin sa'yo, ma'am. Ang ganda-ganda ng damit mo, ma'am. Bagay na bagay sa'yo. Magandang dilag, puso ko yung nabihan. Wala nang di na nais, di kaya Kasi may grabe tatak. ito. Ay, watermark. Magandang dilag. Kilala ko mga Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Subscribe na lang, okay? 1 hour later. Okay, guys. Asamahan ko muna si Andy Motovlog dito sa lugar natin. Siyempre, dapat magdidikit ka ng sticker dito, ha? Okay, sir. No Makakalimutan problem yan, po. ha? Yan. Okay. Magpamigay ka ng sticker mo dito. Okay. Ayan. Guys, papakilala ko kayo sa aking idol. Ayan, si Andy Motovlog. Aldi Moto Vlog. Ayan. Yan. Ito si Jinky. Jinky, ma'am, sticker, ma'am. Siya pala yun, no? Pala yun. Ma'am, sticker, ma'am. Medyo focus na Ayan. siya. Ano pangalan mo, ma'am? Edan po. Edin. Ayan. Nakakapala lang po siya. Kampanya lang. Pa-subscribe, sir. Okay. Kagawad. Pagawad. Andy Motovlog. Wala akong pa-candy. Ay, candy. Sticker lang na yan. Ayan. Ay, sir. Eh, meron na ako niyan. Bibigyan natin si sir, ma'am. Wala pong sobre siya. Yung si... Ay. Awan tigod. Ayan. Ako naganda Yung dalang Danica, baka may tanong ka rin. Ay, si ma'am pala. Nandun, may... Si Danica, may tanong din daw si Danica. Si Danica. Ayan. Ma'am, may tatanong lang ako. Ah, ikaw naman to. Nagtanong ka kay Sir Yorski, magtatanong naman ako. So, ano po yung ma'am? Gustong gusto mo? Dots or dudes? Uy, ano yung sabihin that's or this? Sir, pwedeng magtanong? Aminin mo ano ka? Aminin mo ano ka? Sir, sukati. Hindi, yung tanong niya kanina yung hotdog na nahulog. Opo. Ano naman yung dots at jutes? Ayun, kaya po tinatanong ko kay ma'am kung alin po yung gusto niya, sir. Yung dots daw or do? Oo. Para sa inyo lang, mama. Everyone. Everyone deserve. Oo, deserve that. Oo, deserve that. Dots! Ma'am, maraming salamat po. Sir, may tanong Ay, sige ka, po. sir. Ay, wala pa akong tanong. Ah, wala. Nadali na tayo. Ilan na po subscriber ninyo? Ay, Malaki. Dots yan. Dots. Ilan na po subscriber? 15 sa YouTube. thank you po. Bye-bye. Paalala sa mga rider. Bawal lang kamote. Sige po. Yan, ha? So yun guys, tapos na tayo sa loob. Magdidikit tayo dito ng sticker. Ayun, oh. Hello sir, thank you. Thank you po.
Ride safe bro. Opo, thank you po. Isa po. Pauwi na kami. So, maraming salamat po kay Sir Alfred Watermax sa tiwala. Maging ambassador ako sa kanyang Decalidad Printing Shop. Located San Pedro, Ili, Alcala, Pangasinan. Maraming salamat po sir sa tiwala. At siyempre hindi mawawala ang Alfred Watermax. Ayan.